Sa halos isang dekadang paghahatid ng mga tunay, mapagkakatiwalaan at napapanahong balita at impormasyon, ang CLTV36 ay kinilala ng mga prestihiyosong award-giving bodies. Hinirang ng KBP Golden Dove Awards ang CLTV36 bilang Best TV Station. Most Development-Oriented TV Station mula sa UP Los Baños Gandingan Awards. At Best Local TV Station mula sa Holy Angel University Paragala Awards. Ang mga programa ng CLTV36 na kumikilati sa mga mahalagang isyu at balita sa rehiyon ay humakot din ng mga parangal, kabilang ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay aming lilinawin. Central Luzon Youth Forum. Perspektiba, ang programa na kung saan ang inyong opinyon ay mahalaga, may katwiran at dapat marinig ng taong bayan. At ang CLTV36 News, ang programa na naghahatid ng komprehensibong lokal na balita at impormasyon. Maging ang mga personalidad ng CLTV36 ay kinilala rin dahil sa kanilang husay sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon. Iginawad kay Sonia P. Soto ang Best Public Affairs Program Host ng KBP Golden Dove Awards, Outstanding Fernandino Award for Media, Angelite of the Year Special Awardee at Special Recognition in Women Empowerment dahil sa kanyang dedikasyon sa pagbabahagi ng mga kwentong tagumpay ng bawat Pinay sa programang Wagi. Lahat ng ito ay aming nakamit dahil sa walang sawang pagsuporta nyo sa CLTV36. Inaalay namin ang karangalang ito sa inyong aming mga tagapanood na siyang inspirasyon namin. Makakaasa kayo na gagampanan pa namin ang aming misyon na makapagbigay ng napapanahon at mahalagang balita at impormasyon anumang oras kahit saan. Maraming salamat mula sa CLTV36. Atin to!